Min wal -tahol. -tahol. Si Allah subhanahu wa ta'ala ay nagwika sa marangal na al Quran. Kanyang sinabi, Ladi anzala ala abdihil kitaba walam yaj'alahu iwaja. Ang papuri kay Allah subhanahu wa ta'ala na nagpababa ng nan aklak sa kanyang alipin. Si yung kanyang alipin? Si Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Walam yaj'alahu iwaja. At ito ay hindi binigyan ni Allah o nilagyan ni Allah subhanahu wa ta'ala ng kaba, kabaluktutan. Ibig sabihin, ito ay puno, ito ay dalisay, ito ay matuwid. Mga kapatid sa Islam, si Propeta Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ay kinikwestiyon ng mga tao noong panahon niya kung bakit siya ang pinili ni Allah. Samantalang dito sinasabi ni Allah subhanahu wa ta'ala Alhamdulillahilladzi anzala ala abdihil kitab ang papuri kay Allah Subhanahu wa Ta'ala na desisyon niya. Kagustuhan ni Allah Subhanahu wa Ta'ala na sa kanya kay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ipinababa ang kitabang at ak ang aklat, ang revelation. Subalit so, kinikwestiyon question ng mga tao nun. Ng mga Quraysh, ng mga mushrik, ng mga pagano. Ayaw nila na si Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ang napagbigyan ng mensahe ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. At marami sa mga kumikwestiyon ay ang mga kilalang tao, mga sikat, mga mayayaman. Kabilang sa kanila si Walid ibn al-Mughira, ang tatay ni Khalid ibn al-Walid. Nakini-question niya, bakit si Muhammad, siya ay napakayaman. Gano'n siya kayaman? Siya ang nagpapalit ng damit ng Kaaba isang taon at yung susunod na taon, papalitan nila yung damit ng Kaaba at paghahatian pa ng ibang mayayaman. Samantalang siya, mag-isa lang siyang magbabayad para sa damit ng Kaaba, gano'n siya kayaman. At tinatanong niya, kung meron dapat maging propeta dito, ako yun. At hindi si Muhammad na isang ulila. Audhu Lahat ng pangahamak ginawa nila sa propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at ayaw nila bakit sa kanya ibinigay ang Quran. Kini-question din ito ng mga Hudyo. Sapagkat ang mga Hudyo nung panahon ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam hinihintay nila na may parating na propeta. Bakit sa inyo lumabas? Bakit sa Quraysh? Wala namang kayong hinihintay na propeta. Ayaw ninyo ng propeta. Sila'y naghihintay kaya ayaw rin ng Hudyo. Kine-question din ito ng mga Romano, ng mga Persya, bakit sa inyo lang lalabas ang sugo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Pero ito'y binigyan ng kasagutan ni Allah sa isang ayah sa Quran. Sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, Kul in kana lirrahmani walad, fa ana uwalul abidin. Subhanallah. Mga kapatid sa Islam, tanganin natin itong aya na ito sa Quran. Sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, sagot ito sa kanilang akusasyon kay Muhammad sallallahu alayhi wa Sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, sabihin mo sa kanila, Muhammad sallallahu alayhi wa sabihin mo sa kanila, sa mga umaako sa sayo, sa mga ayaw sa sayo, na maging sugo ko, sabihin mo sa kanila, in -kana walad, kung si Allah subhanahu wa ta'ala ay may anak, ikaw ang unang sasamba. Owal, owal ul abidin, owal hindi sa lahat ng pagkakataon ang owal ay una. Sa pagkakataon na ito, sinasabi ng ating ng tafsir, ang owal dito ikaw yung pinakahigit na sasamba. Bakit ito naging sagot? Si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam siya yung pinili ni Allah subhanahu wa taala na bigyan ng revelasyon sapagkat siya ang pinakadakilang sasamba kay Allah subhanahu wa taala. Na kung siya ay may anak, Si Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang mauunang sasamba kung siya ay may anak pero walang anak si Allah. Walang anak si Allah subhanahu wa ta'ala na katulad ng sinasabi ng mga ibang pananampalataya dahil kung meron na unahan sana sila ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sasamba sa kanila. Pero bakit ba kailangan sumamba? Ano ba ang pagsamba? Itong sinasabi ng ating mga ulama. Mga kapatid sa Islam, meron mga sumasamba dahil gusto nila ng biyaya mula sa tagapaglikha biyaya. Gusto nila ng suwerte. Gusto nila ng lunas sa kanilang sakit, gamot. Sa makatuwid, may sumasamba dahil ang hangari nila sa kapakanan dito sa mundo. May sumasamba dahil gusto nila ng kapalit dito sa mundo. Isa yan. At meron ding sumasamba dahil nararamdaman nila yung obligasyon. Nagsasala limang beses ang araw dahil inubliga sa kanya ni Allah subhanahu wa ta'ala. Nagpapasting pagramatan dahil inubliga ni Allah subhanahu wa ta'ala. Yun ang na nararamdaman nila. At naway ibilang tayo ni Allah subhanahu wa ta'ala sa mga tao makakaramdam ng obligasyon ng mga utos ni Allah subhanahu wa ta'ala. At meron din sumasamba higit sa lahat sapagkat inutos ni Allah upang maligtas, kaligtasan. Subhanallah. Kailangan mong sumamba dahil kung hindi, mapapahama ka sa kabilang buhay, malalagay ka sa impyerno, kaya kailangan mong sumamba. At si Allah subhanahu wa ta'ala ang pinakamakatarungan, pinakamaawain. Nung inutos niya yung pagsamba, ipinaliwanag niya ito ng napakaayos na paraan at inutos, inutos niya ito sa pamamagitan ng mga sugo. Subhanallah, dahil kung hindi niya ito binigyan ng detalye, magtatanong tayo kung paano sasambahin si Allah. Pero anong ginawa ng mga tao? nag ng sarili nilang pagsamba, wala iya billah. Kaya sa panahon ngayon, sa mismong panahon ngayon, sa araw na ito, makikita tayong mga maling, pagsamba. Pagsamba, na akala nila nilalapit sila nito sa kanilang tagapaglikha, pero hindi. Kinamumuhian sila ni Allah. Anong klaseng pagsamba? Ngayon, sinasaktan nila yung kanilang mga sarili, pinapako nila yung kanilang sarili sa cross, at kung ano-anong paghihirap na hindi inutos ni Allah. Pinitensya. Sumasamba sila sa maling paraan. At dahil sa nag imbento ng pagsamba, mga tao, nag imbento rin sila kung paano maliligtas sa sarili nilang ka kagustuhan. Sarili nilang invento pag-iisip. At hindi nila sinunod ang revelasyon ni Allah subhanahu wa ta'ala. Paano? Sinasabi nila, kung gusto mong maligtas, si Allah subhanahu wa ta'ala daw ay nagkaroon ng anak. At lumikha si Allah subhanahu wa ta'ala ng mga tao, tayo, at nagkasala daw tayo, at gusto tayong iligtas ni Allah, kaya papatayin niya yung kanyang anak. Wa'udhu billahi rajim Ito yung ginagawa nilang uri daw ng kaligtasan na hindi tinuro ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ano sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala? Wa qawlihim inna katalna al-Masiha Isa ibn Maryam, Rasulullah. At sinasabi nila na pinatay namin si Isa al Masi ang Mesaya na anak ni Maria, sugo ni Allah. Sinasabi nila, pinatay nila si Isa. Ano sabi ni Allah? Wa ma kataluhu, wa ma salabuhu, walakin, walakin syubbiha lahum. Hindi nila siya napatay, si Isaib na Maryam. Hindi nila siya napako sa cross. Walakin syubbiha lahom. Subalit nagmukhang ganun para sa kanila. Wa innal ladin akhtalafu fihi la fi min. At katotohanan na ang mga nagtatalo-talo dito sa bagay na ito, sa usapin na ito, ay nasa malaking pag-aalinlangan. Wa ma lahum bihi min ilmin illa azan tunay na wala silang kaalaman sa usapin na ito, maliban sa sinusunod lang nila yung kanilang sariling pagnanasa, wama kataluhu yakinan, hindi nila siya napatay ng may katiyakan. Walang katiyakan yung doktrina, pero milyon-milyon, bilyong-bilyong tao, ang sumusunod sa katuruan na ito ng kaligtasan. Hindi ka ba magtataka, Muslim? Hindi ka ba maaalarma? na ibahagi ang katuroan na meron ka ngayon. Mga kapatid sa Islam, sa madalas na pagkakataon, bilang mga Muslim na naninirahan sa paligid ng mga Kristiyano, sa madalas na pagkakataon, kinakailangan mong ipaliwanag ang paniniwala mo kay Heso Kristo, kay Isad na Maryam. Bakit? Sapagkat lahat sila'y may taliwas ng paniniwala na meron ka at napakagandang balikan ang isang kasaysayan sa panahon ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kung saan naroon si Ja'far bin Abi Talib na nagsalita para sa Islam. May tinatawag tayong hijra na ang mga muslim ay nahihirapan isagawa yung kanilang pananampalataya sa, sa Makkah at inutusan sila maghijra, unang hijra, sa siya na umalis sa Makkah para doon sa haba siya maisagawa nila yung kanilang pananampalataya dahil nandun ang hari na hindi na nga argabyado, makatarungan. Hari ng haba At pumunta sila doon sa pamumuno ni Ja'far bin Abi Talib. Radiyallahu an, kalugtan siya ni Allah subhanahu wa ta'ala. Subalit sa sobrang galit ng mga Quraysh, ng mga pagano sa mga Muslim, pinasundan pa nila yung mga Muslim doon sa haba Pinasundan pa para sabihin dun sa hari na dun na huwag silang tanggapin dun. Subhanallah. Umalis pa sila sa Makka para magawa nila yung kanilang pananampalataya pero dahil sa galit, sa ganit ng mga Quraysh, sundan nyo para hindi sila tanggapin doon sa Habasya. Kaya inutusan nila si Amr ibn al-As na hindi pa Muslim sa panahon na yon, nagtipon siya ng kayamanan, ng mga panregalo at kinausap niya yung mga opisyal ni Najashi yung hari ng Habasya. At sinabi niya, darating sa inyo yung mga Muslim, galing sila sa amin, may kasalanan sila sa amin, gumawa sila ng masama, tumaka sila, pinalitan nila yung reliyon ng ninuno namin, siniraan sila. At ito ang aming regalo, sa madaling salita, suhol, para sa inyo. At dumating ang araw ng paghaharap, humarap si Amr ibn al-As mula sa panig ng Quraysh at si Ja'far bin Abi Talib sa panig ng mga Muslim. At nagsalita si Amr ibn al-As sa panig ng Quraysh. At sinabi niya, Mahal na hari, yan po yung mga Muslim, galing sila sa amin, tumakas, huwag niyong tanggapin. Pinalitan nila yung rilyon ng ninuno namin. At tumingin ang hari na ito sa kanyang mga opisyal upang humingi ng kanilang opinyon na mga nasuhulan. At sabi ng mga opisyal, Opo, huwag natin sila tanggapin. Dahil sila hindi makatarungan, tumakas sila, may kasalanan sila sa kanlambayan, Nagalit itong hari na ito. Bakit ako magdidesisyon na hatol lang hindi ko sila napapakinggan, mga kapatid sa Islam? Gusto kong tumigil sa pagkakataon nito. Marami sa atin, sa tuwing makakarinig ng kwento, tumitigil doon at nagbibigay na ng kanyang hatol. Hindi ka nagiging makatarungan at ayaw yun ni Allah. Pero ito isang Kristiyano, hari, gusto niya mapakinggan ang panig ng mga Muslim. At nagsalita si Jafar bin Abi Talib, isa sa pinakamagandang talumpati na naitala sa kasaysayan ng Islam. Subhanallah. Nagsalita si Jafar bin Abi Talib, ibilang nawa tayo ni Allah subhanahu wa ta'ala na kayang ipagtanggol ang kanyang pananampalataya. Sinabi niya, Ya Najasi, o hari ng Habasya, o Najasi, kami ay mga taong ligaw, kami ay mga gumagawa ng kasalanan. Kami nag-aaway, kilala kami sa paglilibing ng aming mga anak na buhay. Lahat ng kasama, sinabi niya. At dumating ito si Muhammad na kabilang sa amin at binago niya ang buhay namin. Hindi ba't ito sinasabi ng mga Muslim? Sa tuwing ayaw nila sa ating pananampalataya, inayos ng Islam yung buhay namin. At yung mga taong yan, tinuro niya yung mga Quraysh, ay gusto niya nila kaming ibalik sa dati namin buhay. Nagtanong ang haring ito, Si Muhammad baka mo ay nakakatanggap ng revelasyon mula kay Allah, mula sa tagapaglikha? Oo. Binasa ni Jafar bin Abi Talib ang talata sa banal na Quran. Kap ha ya ayn sad. Bismillahirrahmanirrahim. Kap ha ya ayn sad. Ito yung mga unang letra sa Quran na hindi nila alam ang kahulugan. نبي ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا قال ربي إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعاء ربي شقيا yung nagpapaliwanag tungkol kay Zakaria na pinag-ugatan ni Maryam na ina ni Jesus. Na kung papanong tinugon ni Allah subhanahu wa ta'ala ang kanyang panalangin na magkakaroon siya ng anak at dun lumabas si Maria ang ina ni Jesus. Nang marinig ito ng hari ang sabi sa kasaysayan, lumuha siya at nabasa ang kanyang mga tuhod sa luha. At sabi niya, ito ay mga salitang parehong pinagmulan sa may pinagmumulan ng aming paniniwala. Subhanallah. Maaari kayong manatili sa aming bayan hanggat kailan nyo gusto at hindi kayo mapapahamak. Subhanallah. Tinanggap sila, bakit? Sa, sa, sa kapirasong talata, sa kapirasong aya mula sa Quran na pinapaliwanag kung sino si Jesus, kung sino si Maria, Pero hindi dito natapos. Sabi niya sa mga kila Amr ibn al sa mga Quraysh, pwede na kayo umalis. Pero hindi sila umalis. Humingi pa sila ng isang pagkakataon at nag-isip sila ng bagong paraan. Bukas makikipagtagpo tayo ulit sa hari ng Habasya at sasabihin natin ang doktrina ng mga Muslim patungkol kay Jesus sa hari. At dito, tapos na sila. Bakit? Ano bang doktrina ng mga Muslim kay Jesus? Hindi siya Diyos, hindi siya naipako, yung mga sinasabi natin ngayon. At bukas, pag nalaman ito ng hari na isang kristyano, tiyak na magagalit sila at tapos na ang mga muslim. Dumating yung pangalawang araw. At pinagharap muli sila. At tinanong ng hari si Jafar bin Abi Talib, anong doktrina niyo tungkol kay Jesus? At sinabi niya kung anong doktrina natin ng walang pag-aalimdangan. Subhanallah. Fanafakna fihi min ruhina. Siya ay pinanganak ni Maria ng walang tatay. At inihip mula sa ang kaluluwa mula kay Allah subhanahu wa ta'ala. Si Jesus ay binigyan ng mensahe ni Allah subhanahu wa ta'ala. Si Jesus ay sugo at hindi Diyos. Wa makataluhu, wa masalabu, hindi siya naipako. At wala doon ang kaligtasan. Ito ang doktrina namin patungkol kay Jesus at ito ang tinuro niya. Subhanallah, parehong tugon. Ang sabi ng hari, yan ang doktrina ni Heso Kristo. Yan ang turo ni Hesus na aming sinasampalatayanan. At sabi sa kasaysayan na paglipas ng panahon ay yumakap sa Islam ang haring ito. Subhanallah mga kapatid sa Islam, napakaraming aral na makukuha natin. Tayo, sa tagal ng panahon na namumuhay tayo sa paligid ng mga hindi-Muslim, ay hindi natin naipresenta ang Islam sa pinakamaayos na paraan. Madalas, pag sila nagtatanong sa ating reliyon, galit yung sinusukli natin. At hindi natin nasasabi itong mga talata na ito sa Banal na Quran. Hindi natin ito napapahayag. Hindi natin nasasabi. Meron pa rin mga makatarungang tao na nariyan, na pag narinig ang Islam, ayayakap sa Islam. Ito ang tunay na turo ni Jesus, galing kay Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi al-azim, kikilabutan kayo. Kung paano nyo makikita na binubuhat nila yung cross, pinapalo nila yung kanilang sarili, kung ano-anong paniniwalang hindi nagmula sa tagapaglikha na si Allah subhanahu wa ta'ala. Kawalan ng katarungan sa tagapaglikha, kawalan ng katarungan sa paligid at mismo sa sarili nila. Saan galing ang doktrinang ng ito, katuruan nito? Ito! Ito yung katuruan mula kay Allah subhanahu wa ta'ala patungkol kay Jesus na anak ni Maria. Subalit tayo ay nagkukulang ng malaking pagkukulang kung paano ito napapabahagi sa paligid natin. At isa pang aral, marami nag-iisip na kailangan gumamit ng Biblia sa pakikipag-uusap sa hindi Muslim. May Biblia ba tayo narinig sa kasaysayan ni Jafar bin Abi Talib? At, at nararamdaman natin na tayo ay hindi marunong magsagawa ng dawa kung wala tayong hawak na Biblia? Ang linaw ng mga talata ng mga aya sa Quran ne ang kulang lang ay basahin natin pag-aralan natin at ipahayag natin. Mga kapatid sa Islam, napakaraming pagkakataon na nasayang natin kung hindi natin ipinapahayag ang ating pananampalataya. Mga kapatid sa Islam, sinasayang din natin yung mga reward, yung mga gantimpala mula kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. At higit sa lahat, yung obligasyon natin na ipahamahagi ito sa sangkatauhan katulad ng pagpapadala ni Allah Subhanahu wa Ta'ala sa kanyang sugo na si Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa si Allah Subhanahu wa Ta'ala ay nagmumulat ng ating mga mata sa pamamagitan ng pagpapakita niya sa atin ng mga maling nagaganap sa ating kapaligiran. Oo, maraming digmaan sa panahon natin ngayon. Maraming digmaan. Pero ang pinakamalaking digmaan ay ang digmaan ng paniniwala. Harbul Aqida. Ito ang pinakahigit, pinakamalaki. Walang armas. Walang armas. Pero kung dito tayo magiging malakas sa pagbibigay ng mensahe ng ating reliyon, ng ating pananampalataya na mula kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, ito na ang pinakamalaking armas na hinahawakan natin. Isang talata, isang aya sa Quran na sinabi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala Kul in kana li rahmani walada fa ana awwalul abidin. Sabihin mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabihin mo na kung si Allah subhanahu wa ta'ala ay may anak, ikaw ang pinakamahusay na sasamba. Kinailangan ni Allah subhanahu wa ta'ala ipasabi, kul, cool, sabihin mo, sapagkat kung sasabihin ito ay mahirap, para bang may bahid ng pagmamalakit, pagmamayabang, ako ang pinakamahusay sasamba. At hindi yun sasabihin ni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dahil siya ay puno ng pagpapakumbaba. Kaya sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, Kul! Cool! Dahil ikaw ay inaakusahan nila, Muhammad. Inaakusahan ka nila, ayaw nila sa'yo. Kine-question nila ang pagiging sugo mo. Kul! Cool! Sabihin mo, kung si Allah subhanahu wa ta'ala ay may anak, pero walang anak. Isang mensahe na ibinigay ni Allah subhanahu wa ta'ala sa pamamagitan ng pagtatanong. Pero wala siyang anak. Walang anak si Allah subhanahu wa ta'ala na kailangan patayin sa kaligtasan ng sangkatauhan. Subhanallah. Walang anak si Allah subhanahu wa ta'ala na kailangan patayin para magligtas ng sangkatauhan. Subhanallah il-azim. Kul in kana walad. Sabihin mo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kung si Allah subhanahu wa ta'ala may anak, sinamba mo na sana yun.